Alright mga bay, isa na namang issue ang nakita natin dito kay Sniper 155. So magpapalit tayo ng throttle cable, no? So dito sa area namin ay medyo mahirap maghanap ng throttle cable dahil hindi naman talaga kumpleto dito unlike sa ibang lugar. So ito ang nakita natin sa kanya nung binody cleaning natin to. So parang mapapatid na yung kable, no? So delikado to kasi meron pa naman kaming malayo-layong biyahe. So itong ipapalit natin ay ng Sniper 150. So bago ko to binili, ni-review muna natin, nagtanong-tanong muna tayo sa mga sniper owner dyan kung pwede ba talaga to or hindi. Meron nagsabing pwede, merong nagsabing magkaiba, pero wala namang sinabing hindi pwede. So dahil nga wala tayong masyadong makita dito na talagang pang 155, so try natin tong pang 150 kung talagang over ba talaga or hindi. May kamahalan pa naman, nasa 500 plus. So try natin at tuldungan natin yung mga katanungan ng iba dyan kung pwede or hindi. Ayan, so nakikita ko rin remedyo dito. Gagawa natin to ng paraan para maiwasan na natin itong ganito, no? Kasi itong pinaka-bracket nya nakalihis ng konti, no? Habang pumipisil ka, nakasadsad lagi yan dyan. Nakaganyan lagi, oh. So ipapaling natin ng konti itong pinaka-bracket para mag-sentro lang talaga yung kable sa gitna. Hindi sasadsad dito sa pinakagilid ng itong cabling to, no? Ito. Ayan, so tara, kabitan natin. Balikan ko mamaya kung pwede or hindi. So ayan na mga bay, nakakabit na natin yung throttle cable ng pang Sniper 150. So pwede naman siya, konting adjustment lang dahil mas mahaba ng mga 2 inches yung sa Sniper 150. Wala naman siyang ganong epekto kahit na mahaba. So dito medyo mahaba lang tong dito, so tatalian na lang natin yan dyan. So tinesting ko na rin, pinaandar ko, wala namang naging problema. Ngayon para maging swak na swak yung ating kable, talagang sagad na sagad siya dito dahil mahaba nga. So pag niluwagan mo ng konti, magkakaroon ng play dun sa pinaka throttle mo, no? Kaya isasagad natin. So far so good, alright naman. Ayan lang, para makabigay ako ng konting idea sa inyo kung pwede or hindi. So pwede naman, yung haba lang talaga ng konti yung pinagkaiba, pero pwede siya, no? So yung sinabi ko dito na i-adjust natin konti or ipapaling natin, mukhang hindi natin magagawa dahil mahirap kalasin tong pinaka-bracket ng cable, no? Ayan, hindi basta-basta makakalas, maliban na lang kung kakalasin natin yung throttle, no? Ito mismong throttle na to. So ayun lang, giving tip, giving ano lang tayo, idea kung pwede or hindi. Sa mga nagtatanong, ito na po, pwede po ang pang Sniper 150 na throttle cable. Ayan, kahit paano meron tayong alternate or kasukat na parts para sa kanya, kasi since dahil ito bago-bago pa, wala pa tayong mahanap agad na pyesa ng mabilisan. So kailangan pa nating umorder somewhere sa online or sa mga motoshop na malayo-layo sa lugar nyo. Ayan, so ayun lang mga bay, hope nag-enjoy kayo dito sa ating panibagong kwentuhan, panibagong vlog, no? So ito nga pala si Born to be Right.